Inyong mapapakinggan ang programang Know Your Bible. Alamin ang inyong Biblia. Hatid sa inyo ng World Radio International and is supported by Church of Christ. Narito na si Brother Daniel Oliva. Gandang maga po mga kaibigan at mga kapatid. Dito na naman ang programang Alamin ang inyong Biblia. Know Your Bible program. Hatid po ng World Radio International through White's Petter Road, Church of Christ, and West Monroe, Louisiana, USA. Inyo pong lingkod ng Bigman mensahe, Brother Dan Oliva. Ito pong uh, mensahe ito ay intended for September 15, 2024 sa GMA Radio, DWRA Broadcasting from Baguio City, Philippines, Barangay, 92.7 FM, every Sunday between 5 to 6 o'clock in the morning. Ang ating pong mga greetings at pagbati, ay gagawin po natin mamaya Pagkatapos ng ating closing prayer Medyo may, may re revision po tayo sa ating style Upang sa gayon, ang mensahe po ay Marinig muna bago ang mga pasasalamat, greetings And of course, uh, acknowledgement sa ating mga sponsors Well of course, we all know that the sponsor of this uh, radio broadcast And at the same time sa YouTube channel Na lumalabas every uh, Friday ay ang World Radio International through White Sparrow Road, Church of Christ in West Monroe, Louisiana, USA. Ang ating pong subject na pag-uusapan ay pinamagatan ko sa English. Woe to you when all men speak well of you. Ang ating pong teksto ay Lucas chapter 6 verse 26. Ito na po ang ating pagbabasa sa wikang English uh, using the Berean Standard Bible. Sabi ng Panginoong Kristo, Woe to you when all men shall speak well of you. For their fathers treated the false prophet in the same way. Sa wikang Pilipino, ganito po ang sinasaad ng ating teksto sa Lucas 6, 26. Kahabag-habag kayo kung kayo'y pinupuri ng lahat ng tao sapagat gayon din ang ginawa nila sa kanilang mga ninuno sa mga huwad na propeta. So yun po ang sabi ng Panginoong Heso Kristo sa Lucas 6:26. Now let's go to our introduction. This uh, statement puzzles many Christians for why should Jesus Christ pronounce woo on someone to whom all men speak well of? To nagbibigay po ito ng problema at parang uh, misteryo sa mga taong uh, nag-aalala kung bakit sinabi ng Panginoong sa Kristo dito sa Lucas 6 by 16, Sa ninyo o kaawa-awa naman kayo, kahabag baga kayo, kung kayo ay pinupuri ng lahat ng tao. Hindi ba dapat tayo ay magmahal sa ating kapwa-tao? Hindi ba sinabi ng Panginoong sa Kristo yun sa Matthew chapter 22, Verse 37, 38, 39 Mahalin nyo ang inyong kapwa Katulad ng pagmamahal ninyo sa inyong sarili And that then Jesus also say that we have to love even our enemies. Sinabi rin ng Panginoon, mahalin natin ang ating mga kaaway, ipagdasal sila. Yung mga nang uusig sa atin ay ipagdasal pa rin natin, sabi niya ng ating Panginoon sa Kristo. Now, sa leksyon na ito, mga kaibigan at mga kapatid, apat pong ating pag-aaral ang parte ng ating leksyon. Number one, ano pong ibig sabihin ng salitang sa English woo, sa Tagalog naman, marami pong translation, kahabag-habag kayo, sa aban ninyo, etc. And why would people speak well of a false prophet? Bakit maganda ang sasabihin ng mga tao sa mga huwad at maling mga propeta? False prophets, their methods and motivation. Pag-aaralan din natin ang mga bulang propeta, pati ang kanilang pamamaraan, at kung ano ang nagbubunsod sa kanila para gawin ang kanilang ginagawa. And number four, and last, whom should preachers really please, God or people? Sino ba ang dapat nating pasayahin? Kapag tayo ay nangangaral, hindi ba ang Panginoon Diyos o ang ating kapwa-tao? Pananagutan pa. Sasagutin po natin yan sa ating pag-aaral. Now, let's go to our discussion. What is the literal and suggested meaning of the word woo? Well, from the Greek word, woo is uwai, uh, which means disaster, calamity, horror, and an unfortunate happening. In other words, it is a serious affliction or misfortune. Pag sinabi natin wo sa English, and of course, sa Tagalog, sa aba ninyo, kaabag-abag naman kayo, marami pong ibig sabihin yan. Pero in general, it means may mangyayaring masama. Pag sinabi mong buo, kaaba-awa, kaabag naman kayo, kaawa-awa naman kayo, may nangyaring masama o may mangyayaring masama. O, paano po natin alam yan? Well, sa Book of Revelation, chapter 12, verse 12, may sinami po ang Panginoon natin doon sa pamagitan ng sulat ni Apostol Juan. Sabi sa Apokalipsis, o sometimes tinatranslate pong pahayag, ganito po ang sinasa doon. Kaya't magalak ang kalangitan at lahat ng naniraraandaan. Na. Ngunit, kalagim-lagim ang daranasin ninyo, lupa at dagat, sapagkat ang matinding puot ng Diablo ay babagsak sa inyo. Alam niyong konting panahon na lamang ang nalalabi sa kanya. Yun po ang uh, sinasabi dito sa pahayag or Apokalipsis Kapitulo 12. Talatang 12. So, English, sabi doon, Woe to the earth and to the sea, because the devil has gone down to you. Naparoon si satanas. Now, grief or distress resulting from a serious affliction or a portion, and as an interjection or exclamation, it expresses grief, distress, sorrow, or pity. Yun po yung mga kahulugan ng salitang buho sa English. And sometimes it also means a denunciation, a passionate cry of despair by a person. So, marami pong kalugay sa wikang English. But in general, in short, ang ibig mo sabihin ng salitang woo or kahabag abag kaaba-awa ninyo sa wikang Pilipino, ang ibig sabihin, may masamang mangyayari o may nangyari na sa mga tao o sa isang tao dahilan sa isang bagay na ginawa nila. They make it very, very simple brothers and sisters. Well, why would people speak well of a prophet? Uh, yun po yung second pa, uh, parte ng ating pag-aaral. Bakit maganda ang sasabihin ng mga tao sa isang buang, bulaang propeta? Ano bang ginagawa ng isang bulaang propeta? Well, Jesus said that their fathers spoke well about the false prophet. So yung mga Judyo, yung mga Israelita, yung kanilang mga ninuno, kapag bulaang propeta, maganda ang sinasabi nila sa bulaang propeta. And if that were true before, it can also be true today. May rami pa rin tao na kapag bulaang propeta, mas gusto nilang pakinggan. Kasi yung bulaang propeta, sasabihin yung gustong marinig na mga taong pinangangaralan niya. The Old Testament was filled with false prophets who spoke peace when there was no peace. So, nung panahon na yun, ang mga Israelita ang mga tao ay punong puno ng uh, bulaang propeta ng panahon na 'yon at ang kanilang ipinangar may kapayapaan pero sa totoo po walang kapayapaan Basahin po natin ang sinabi dito sa Jeremiah chapter 30 uh, chapter 14 verse 13 and 14 Ito po yung uh, nakasulat sa Jeremiah's Chapter 14, verse 13 and 14. Medyo mahaba po ito. Basahin po natin, mga kapatid. Ang sabi ko naman, ito po ang nagsasalita. Panginoong Yahweh, alam kong sinasabi ng mga propeta na hindi magkakaroon ng digmaan o tagutom sapagkat iyong ipinangako sa kapayapaan lamang mararanasan sa buong bayan. So, ito yung parang statement ng isang propeta. So, balit, Ganito naman ang sagot ni Yahweh o ng Panginoon. Pawang kasinolangalingan ang sinasabi ng mga propetang yan. Hindi ko sila sinugo o inutusan o kinausap man. Ang mga pangitaayin kanilang sinasabi sa inyo ay hindi galing sa akin kung hindi patwang, pawang kathalamang nila. So yung mga false prophets sa Old Testament po mga kaibigan at mga kapatid, kahit hindi sinabi ng Panginoon, ay ginagawa niya. Halimbawa, kapayapaan, walang digmaan para lang matuwa yung mga taong pinangangaralan nila. At yan po, natutuwa nga yung mga pinangangaralan nila pero ang munsahe po nila ay hindi naman totoo. Yan po dito sinasabi sa Jeremiah chapter 14, verse 13 and 14. So, false prophet told the kings of Israel and Judah that their enemies would not attack and take the people on exile. So, yun po ang nila. Pero, kabaliktaran po ang nangyari dahil sa sobrang kasalanan ng mga hari sa tinatawag nating Northern Kingdom or Israel in the Southern Kingdom or Judah, sila po ay dinala ng kanilang mga kalabang at kaaway. Dinala po at ginawang mga alipin doon sa kanilang bayan. Sa Assyria, Babylonia, at yan po ay dahilan sa kanilang masasamang gawain. Subalit, ang sinabi ng mga propeta, hindi mangyayari yan. Ngayon, mangyayari ba ito mga kapatid at mga kaibigan sa iglesia ng ating Panginoon sa ngayong kapanahonan? Nangyayari rin po, Maring hindi sa iglesia ninyo pero nangyayari sa ibang mga uh, churches o iglesia. Ito po yung uh, pinangangal ng tinatawag nating mga prosperity gospel. Ano yung prosperity gospel? Ito po yung sasabi na lang, yayaman kayo kapag kayo ay nagbigay ng ikapo sa Panginoon. Kayo ay magiging mga malusog na tao. Yayaman kayo. At ito ay matutupad sapagkat ibinigay ninyo ang inyong ikapo. So, more or less, parang prosperity gospel yan. Uh, yun ang mga mensahe nila. People will speak well of the preacher with this message. Kapag ito ang narinig ng mga pinangangaralan ng isang preacher or propeta, yayaman kayo, magiging malusog kayo at walang mangyayaring masama sa inyo. Gustong-gusto ng mga taong mapakinggan yan, mga kapatid at mga kaibigan. Now let's go to the third part of our lesson. False prophets, their methods and motivation. Ano po ang pamamaraan ng mga propeta? at ano ang mga dahilan kung bakit sila ay nangangaral ng mga maling panukala, maling ideya at maling mensahe. Ano po ang tumutulak sa kanila o nagbubunsod sa kanila para gumawa ng mga bagay na ganoon. Well, sinabi ng ating Panginoong so Isa sa Matthew chapter 24, verse 11, There will be false prophets during your time. Marami pong mga bulaang propeta ang magsisilitaw sa kapanahunan natin. Ito po ay hula ng Panginoong Kristo mismo. Sabi niya dito sa Matthew chapter 24 verse 11, marami ang magpapanggap na propeta at ililigaw ang mga tao. Nangyari na po yan noon, mangyayari pa rin sa ating kapanahonan at hanggang sa bumalik ang ating Panginoong Isa Kristo dito sa lupa, mangyayari pa rin yan mga kaibigan at mga kapatid. Well, believers who are not well grounded will become easy targets for the doctrines that may sound good but are filled with terror. So yung mga sumasampalatay na hindi masyadong nakapag-aral ng salita ng Panginoon at hindi nila talaga pinapansin ang Biblia, mas pinakikinggan nila yung mga nangangaral sa kanila na akala nila tama yung sinasabi. Yun naman pala ay eh, puro kamalian. Sometimes a charmer will lead people off into error resulting even in their physical death or destruction. Ito po ay nangyari sa Amerika at sa ibang lugar, may mga sinasabi nating mga ngaral, very charismatic preacher at dinala po niya ang mga tao ang mga tagasunod niya sa kamalian hanggang sa may isang preacher na nagsabi, Magpakamatay tayo ng sabay-sabay at tayo ay aakyat sa kalangitan. Uminom po sila ng poison. Ito po ay nangyari sa, sa, sa USA, sa Waco, Texas at sa Johnston. True story po ito. Yung kanilang mga aral, preacher nila masyadong charismatic, sinunod nila hanggang kamatayan. So yun po ang danger, ang tinatawag nating delikado na bagay na mangyayari, kapag ang mga tao ay nabubulag na sa salita ng false prophet o mga bulaang propeta. Now, let's know their method. Alamin natin yung pamamaraan nila. Sabi ni Apostol Pedro, babasahin po natin yung sinabi ni Apostol Pedro sa ikalawang Pedro, Kapitulo 2, talatang 1 hanggang 3. Ah, samahan niyo po ako mga kaibigan at mga batid sa pagbabasa sa sinabi ni Apostol Peter, and 2 Peter chapter 2 verse 1 to 3. Napakaganda po itong sinabi ni Apostol Pedro. Medyo mahaba po ito kaya pagtiyagaan po ninyong pakinggan mga kaibigan at mga kapatid. At kung kayo po ay mayroong Biblia, samahan niyo po ako. Sabi ng Apostol Pedro, 2 Peter chapter 2 verse 1 to 3. Noong una, may mga huwad na propetang lumitaw sa Israel. Gayon din naman, may darating sa gitna ninyo na mga huwad na guro. Lim silang magtuturo ng mga maling aral na ang dulot ay kapahamakan. Pati ang Panginoong tumubo sa kanila ay kanilang itatakwil kaya't hindi magtatagal at sila ay mapapahamak at marami silang mahikayat na sumunod sa kanilang kahalayan at dahil dito pati ang daan ng katotohanan ay mamalapastangan sa kanilang kasakiman. Lililangin nila kayo sa pamamagitan ng kanilang aral na kathang isip lamang. Matagal nang nakahanda ang hatol sa kanila at ang pupuksa sa kanila ay hindi natutulog. Yun po sabi na Apostol Pedro sa ikalawang Pedro chapter 2 verse 1 to 3. So ano pong pamamaran na they will come in secretly, privately. Magdadala sila ng mga heretics, heresies, mga maling doktrina. At dahil sa kanilang covetousness, masyado silang sakim sa salapi at sa ano pa mang bagay, they will feigned with words. Magsasalita sila ng mga mga hindi totoong mga pananalita. Plastic nga, sabi nila sa Griego, plastos, kung saan ang galing yung word na plastic. So, ang purpose nila po ay dayain kayo pag sila at kayo ay gagamitin nila. Yun parang ibig sabihin ng sa second period chapter uh, uh, 2 verse 3, through though covetousness shall they with fin words make merchandise of you. So yun po sa wikang Ingles. So sa pamamagitan ng kanilang kasakiman, mga maling aral, maling doktrina, maling pananalita ay gagawin nila upang sila ay maka natin, take advantage. Uh, sa inyo. Yun po, sabi ni Apostle Peter, 2 Peter chapter 2, verse 1 to 3. Now, know their manner. Ano po yung pamamaraan nila? And many shall follow their pernicious or unbridled ways. sa uh, verse 2, sabi dito ni Apostle Peter, the center, the sum and substance of their message is themselves. And apostasy, immorality will go hand in hand. Alright. Uh, yun po ang sinabi dito. Ulitin po natin, dito sa verse 2 and verse 4, sabi ni uh, Apostle Peter dito, sa kanilang kasakiman, lililangan nila kayo sa pamagitan ng kanilang aral na kathang isip lamang. So, yun po ang gagawin nila ito mga bulaang propeta. Meron pa rin pong sinabi si si Judas. Itong Judas po ito, hindi yung Judas na <laughs> nagtaksel sa Panginoon, kundi ito po yung Judas na kapatid ng ating Panginoon sa so Kristo sa laman. Jude sa Ingles. No, sabi ni Judas dito sa verse 4, isang chapter lang po ito. Sapagkat lihim na nakapasok sa inyong samahan ang ilang taong ayaw kumilala sa Diyos, binabaluktot nila ang aral tungkol sa kagandaang loob ng Diyos upang mabigyan katuwiran ang kanilang kahalayan. Ayaw nilang kilalanin sa Yesu Kristo ang ating kaisa-isang pinuno at Panginoon. Noon pa sinabi na ng kasulatan ang nakalaan para sa kanila. Jude, verse 4. So sabi ni Judas, Jude, katpati ni Kristo, certain men who creep in unawares, papasok sila na hindi nalalaman, ungodly men, mga taong walang Diyos, turning the grace of God unto lasciviousness. So yung kabaitan ng Diyos ay mamaliin nila, papalitan nila ng ibang doktrina, and even they will deny the only Lord, God and our Lord Jesus Christ. So, hindi nila kilalanan ang Panginoon na Panginoong sa Kristo. Now, ano po yung tinatawag nilang motive or motive? Balikan po sabi natin, balikan po ang uh, sinabi ng Apostle Peter sa 2 Peter chapter 2 verse 3. Ano po ang kanilang layunin talaga? dito sa 2 Peter chapter 2 uh, verse 3 ulitin po natin sabi ni Apostol Pedro sa kanilang kasakiman lililangin nila kayo sa pamamagitan ng kanilang aral na kathang isip lamang sabi ni Apostol Peter through covetousness they shall with fin words make merchandise of you o, sa Tagalog sa kanilang kasakiman Lililangin nila kayo sa pamamagitan ng kanilang aral Na pawang katha isip lamang So they want to use you And manipulate you Because they are kavitus In other words They should not be called prophets Sa English, prophets, propita Propeta But sabi nila sa English Prophets F-O F-O F-R-O F, -O, F, -O, F, -R -O, F -O, ITS prophet or ganansya <laughs> Alright Now, let's go to the last part of our point Sa ating lesson Whom should preachers really please? Sino ang dapat pasiyahin ng mga nangangaral ng salita ng Diyos Siyempre ang alam natin, Panginoon But let us read 1 Thessalonians chapter 2 Verse 4 May sinabi po dito si Apostle Pablo Sa mga kapatiran sa Thessalonica kung sino ang dapat nating pasihahin sa ating pangangaral. Chapter 2 verse 4 of 1 Thessalonians, sabi na po sa Pablo, sapagkat minarapat ng Diyos na ipagkatiwala sa amin ang magandang balita, nangangaral kami, hindi upang bigyan kasiyahan ng tao kung hindi ang Diyos na sumiyasiyasat sa aming mga puso. So sabi ni Pastor Pablo, ang bigyan natin kasiyahan ang Panginoon, hindi ang tao sapakat ang tao hindi niya nasisiyasat ang laman ng ating mga pag-iisip at mga puso. Yan po sabi ni Apostle Peter, or rather Pablo, 1 Thessalonians chapter 4, chapter 2 verse 4. At isa pa pong magandang bersikulo, talata, sinabi pa rin Apostol Pablo dito sa Galatia chapter 1 verse 10. Kung sino ang dapat napasayahin ng tao kapag siya'y nangangaral lang salita ng Diyos. What did God say the Apostle Paul sa, sa wika ingles muna, New Living Translation. Sabi ni Paul, Galatians chapter 1 verse 10, I am not trying to win the approval of people, but of God. If pleasing people were my goal, I would not be Christ's servant. Yun na sabi na Apostle Paul. Now sa ating saniling wika, bakit ko sinasabi ito? dahil ba sa nais kong mapuri ng tao? Hindi. Ang papuri lamang ng Diyos ang tangi kong hinahangad. Sinisikap ko bang magbigay lukod sa tao? Hindi rin. Kung yan ang talagang hangad ko, hindi na sana ako naging alipin ni Kristo. Napakaliwanag po mga kaibigan ng mga kapatid na sa ating pangaral, masakit man sa pandinig ng mga tinuturoan natin. Dapat pa rin sabihin sapagkat mas dapat sundin natin ang ating Panginoon Diyos Kaysa sa mga tao Ano pag sabi ni Apostle Peter At ni Apostle uh, John Doon sa Acts chapter 5 verse 29 Sabi ni Apostle Peter at Apostle John Pinagsabihan sila ng mga Jewish leaders Huwag niyo ipangaral si Kristo Anong sagot Ng mga apostoles na si Apostle Pedro Do not teach in Jesus name But Peter and the other apostles answered it, We ought to obey God rather than men. Acts chapter 5, verse 29. Ano sabi ni Pedro? Sumagot si Pedro at ang mga ibang apostol, Sa Diyos kami dapat sumunod at hindi sa tao. O yun? Maliwanag po mga kaibigan at mga kapatid. So sa ating mga preachers, mga evangelists, may mga taong sumusuporta sa atin, nagbibigay ng tulong, at may sasabihin, ganito brother, ang gawin mo. Pag hindi mo ginawa, cut off na yung support mo. Sino ba ang pinariligaya natin sa pangangaral ng salita? Sabi na Apostle Pablo, ang Panginoon Diyos. At sometimes, when we speak the truth, people will not always appreciate the truth. But sabi ni Apostle Peter, na Apostle John, ni Apostle Paul, we have to obey God rather than men. Ano pa? Well another statement of Jesus Christ in Matthew chapter 7 verse 21 ito po ay very popular na passage alam ko marami ang uh, kabisado itong talatang ito chapter 7 verse 21 a very popular passage ano sabi ng Panginoong Kristo so dito sa chapter 7 verse 21 hindi lahat na tumatawag sa akin Panginoon Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit kung hindi ang mga taong sumusunod sa kalooban ng aking Ama sa langit. Kita niyo na mga kaibigan at mga kapatid, Not all or everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father who is in heaven. So may exception. Hindi lahat tumatawag. Marami po tumatawag sa Panginoon, pero hindi naman sila sumusunod sa kalooban kagustuhan ng Ama sa langit. So, yun po ang only rule. Wala pong exception yan. Kung ibig nating makapasok sa Karenlan Langit, hindi po membership lang sa isang lokal na igresya, kung di langit, kung saan tayo pupunta lahat, ang ating mga kaluluwa, ating mga espirito, pati na ang ating binuhay na katawan, ang hantungan po ay langit. Ngayon, kung ibig nating makapuraon, sabi ng Panginoon sa Kristo, huwag lang tawag sa Panginoon kundi gagawin natin ang kalooban ng Ama sa kalangitan. The preceding passages tell us clearly that as preachers, we have to be glad pleasers and men pleasers. pleasers. So yung mga binasa nating mga talata, napakalinaw po mga kaibigan at mga batin na dapat ang ating pasayahin kapag tayo ay nangangaral na ang salita ng Diyos ay ang ating Panginoong Diyos, Panginoong Kristo. Mayroon pong sinabi si Apostol Pedro, sa ikalawang Timoteo chapter 4 verse 3 Basahin po natin mga kaibigan Kung meron kayong mga Biblia 2 uh, Timothy chapter 4 verse 3 Napakaganda po itong versikulo na ito At nawasamahan niyo ako Ano sabi ni Apostle Peter O oh, rather Paul Sapagkat darating ang panahong Hindi nila makikinig sa wastong katuruan Sa halip susundin nila ang tagapagturo na walang ituturo kundi ang ibig nilang marinig. Kita nyo na, sabi ni Apostle Paul, For the time will come when people will not endure sound doctrine, but having itching ears, they shall heap to themselves teachers in accordance with their own lust. Napakaganda yung sinabi ni Apostle Paul. Dilitin po natin, sapagkat darating ang panahon, na hindi na sila makikinig sa wantong katuroan. So, yung mga tao, yung tamang, tar tamang aral, ayaw nilang pakinggan. Sa halip, anong gagawin nila? Susundin nila ang kanilang mga hilig. Magahanap sila ng mga tapagturo na walang ituturo, kundi ang ibig lamang nilang marinig. So, delikado na yung mga preachers. Pag sinabi ng mga elders, pastors, ng mga membro, yung mga may influence sa Brother, wag mong ipangaral yan. Masakit pakinggan. Masakit, masama. So, ayaw nilang pakinggan. So, mag-hire sila ng preacher. Yung sasabihin nila, magaling kayo, mababait kayo. Pero sabi ng Panginoon sa Kristo, Woe unto you if all men shall speak well of you. Yun pong ating teksto sa Lucas chapter 6, verse 26. Some prophets or false teachers wanting to please people rather than God well-sick audience who shall speak well of them, as our the Lord said. So, ang mga tao, para hindi mawala ng trabaho yung ibang preacher, mga ibang nangangaral, sa harap ng buhay, mahirap walang trabaho, walang kinikita, so ano man ang sabihin ng aking mga nagsisweldo sa akin, gagawin ko na, kahit hindi tama. So, yun po sabi ng ating Panginoon sa Kristo, sa lokasayas by size. Wo unto you, if all men shall speak well of you. Jesus Christ said in uh, John chapter 8 verse 29, He who sent me is with me. He has not left me alone for I always do the things that are pleasing to Him. Ano sabi ng Panginoon? Ang sino mang nagpadala yung ama yun sa langit ay hindi ako iniwan sapagkat ginagawa ko ang mga bagay na kasiyasiyas sa Kanya. So, may mga bagay na nangyayari sa mundo pero sabi ng Panginoong Isa Kristo, ang nagpadala sa akin ay hindi ako iniwan sapagkat ginawa ko ang gusto niyang malaman at gusto niyang gawin ko. I did things that are pleasing to Him. So kung gusto nating palaging kaakibat -ka natin ng ating Panginoong Diyos, gawin natin yung kasiyasya sa ating Panginoong Diyos. Yun po sabi ng Panginoong Isa Kristo sa John chapter 8, verse 29. Now, Jesus Christ, of course, brothers and sisters, left us an example. First Peter 2.21 Sabi ni Apostle Peter, Jesus Christ left us an example in that He suffered and that we should walk in His steps. Si Kristo po ay leader na nagbigay ng halimbawa. Hindi po siya leader na puro salita lang, kundi leader na nagbigay ng halimbawa at dapat nating sundin ang kanyang mga yapak. Diyan, 14.15 Sabi ng Kristo, If you love me, you will keep my commandments. And as I said, Please, His Father, in heaven, we too should follow Jesus Christ to please God. John 14.15 Sabi ng Panginoon, If you love me, you will keep my commandments. So if you really want to be well-pleasing to God, do the following now. Kung ibig niyong maligtas at makapagbigay ng kasiyahan sa lang Ama natin sa kalangitan. Number one, paniwalaan niyo sa si Kristo at magpabautismo. Sabagat sinabi niya, ang sino mang sumasampalataya at nababautismuhan ay maliligtas. Marcos 16.16 Ano pa sabi ni Pedro? Magsisi kayo at magpabautismo sa pangalan ni Yesu Kristo sa kapatawaran ng inyong makasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Huwag na po kayong mag-atwili. Kung kayo po ay nabigan ng kaliwanagan sa ating pinangaral dito sa radyo at sa YouTube, ngayon pa rin, sabi ng Apostol Pablo, ngayon din ang araw ng kaligtasan. Today is the acceptable time. Today is the day of your salvation. Jesus Christ is inviting you. Come to Him, for Jesus Christ said in Matthew 11, to 30 Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart and ye shall find rest unto your souls. For my yoke is easy, and my burden is light. Sabi ni Kristo, lumapit kayo sa akin kayong lahat at namibigatan, bibigan ko kayo ng kapahimahan, sapagat ako'y maamo, at makakatagpo kayo ng tunay na kapayapaan sa inyong mga kaluluwa, sapagkat ang aking pabigat ay magaan lamang. Manalangin po tayo mga kaibigan at mga kapatid. Panginoon, marami po salamat sa pagkakataong may pangaral namin ng iyong salita sa radyo, sa YouTube at sa ibang pamamaraan pa. Pag-share ng mga kapatiran sa inyong mensahe. Pagpalain niyo ang radio station na ito, management ng GMA, at pati na rin sa mga sponsors namin, lalo na ang World Radio International, through White, Road, Church of Christ, and West Monroe, Louisiana, USA. Ang may mga partners, sa pangaral ang Christian World Ministry headed by Art Madlayeng, Terry Dennis, James Catoriano, John Jeffrey, and of course, Deborah Quiniones-Marcos. Mga kapatid namin sa pangangaral ng salita, kapatid na Rico Gicanlas of San Fernando City, Pampanga, Sister Dina Ibita Caugiran and Brother June sa Metro Manila Congregation, Sister Rose and June Antalasco dyan po sa Canada. Of course, uh, Pangasinan, kapatid na Greg and Sister Luz, Jonathan and Annalyn Ramos sa Dumalandan Sister Hilda and Sister Juanita Manuel lahat po mga kapatiran dyan mga kapatiran sa Baguio, La Union, Pangasinan Nueva Ecija San Fernando City, Pampanga and all over the Philippines all over the world God bless you all brothers and sisters we ask the Lord to cleanse us from our sins as we also forgive those who trespass against us through Christ We ask all these things O Lord. Amen. Amen. programang Know Your Bible Alamin ang inyong Biblia hatid sa inyo ng World Radio International and is supported by Church of Christ